Hey guys, so we're here again on unboxing another item that we ordered from Shopee. So ito siya, GT300 mechanical feel. Hindi siya totally mechanical, so it's just a mechanical feel keyboard. So yung price niya 309 plus 319 plus shipping. So binayaran in total is 359. And ito lang yung tsura niya. Bale, ito lang talaga yung pagkakapak sa kanya. Although may bubble drop siya, pero kitang kita naman din siya. Pero ayos lang din naman as long as okay yung item sa loob. So let's open it now. Nakita ko rin yung mga reviews nito before ko bilhin. So okay naman daw. Daming ano. Siya. Siya bale. Yan daw yung, well, picture lang to. So tingnan natin ano yung nasa loob. Let's see if it's true. May mga pictures pa pala siya dito. Sorry. Pero in order ko black. And let's see. Tada! Tingnan natin itong plastic. Okay, may plastic para separate pala yung plastic niya. Makita nyo maayos, tatanggalin natin yung plastic. Wow! Pero makikita mo talaga, pati yung feel niya sobrang gaan. Ang ganda ng design, ha? Still worth the price. Siya bale. Kirin! Tingnan natin yung keyboard. Napaka muna natin yung box. Diba yung keyboard? Tcharan! Hindi nga talaga siya mechanical. Kasi daman-daman mo yung parang rubber pa rin yung ano eh. Rubber pa rin yung nagpo-push back sa pag-press mo. So, ilalim niya bale. Yun yung tatak niya. So, titest natin siya ngayon. And I'll be right back para kakabit ko muna siya. So, eto na siya guys. Na-connect na natin siya sa PC and we're gonna try it. Nga pala, ito yung ilaw niya. By default, iilaw kagad tong sa mouse, obviously. Tapos, itong sa keyboard naman, napakasimple lang ng ilaw niya and mata-turn on mo siya sa pag-press ng scroll lock. Turn on and off, scroll lock button. So, ayan, naka-off, then naka-on. Malambot yung feel niya, ng keyboard. Pero, hindi siya yung talagang mechanical na may, so, mechanical feel lang daw.
Yan siya ba? And here it is. Check natin sa online keyboard checker if okay yung mga buttons niya. And let's try it. Wait, hirap pa using it. Online keyboard. One line. Online keyboard tester. Yan. Launch tester. Okay. So, simula tayo sa escape. Sunod natin. Let's see. Bago natin bigyan ng magandang review yung seller, test muna natin lahat yan. Parang iba yung layout nito. Walang ako ng boto. Pero tingnan lang natin mamaya. Ayun nga. Saka ano yung natamaan. Ayan, enter. Well, yung enter is ano siya. Nakikit siya. Pero hindi siya nag-clean. Pero okay lang. At least gumagana siya. 5-6 plus sign. Enter. Na-highlight din naman yung ibang buttons. Pero hindi lang sila nag-clean. Siguro dahil may function sila na ayan, tulad na ito, shift yung enter, shift enter plus sign, minus sign, enter sa dulo. Ayaw nila mag-green. Pero baka dito lang, baka dahil lang dito sa nandito sa online checker. Yung mga alt button gumagana din. Not sure ano yung .com but ibang layout yata ng keyboard yun. So okay sa lahat. Sulit to men, sulit. Compare sa mga, well, depende na lang hardcore talaga na ano, user ng keyboard kung garapal ka talaga pumindot. Pero para sa akin, okay to men. Okay na okay to. Sulit na sulit yung bili dito. So, yun lang. Thank you. Lalagay ko nga pala yung link ng Shopee sa description. Salamat po sa panonood.